So yan po mga ka-channel, welcome back. Bali, andito ko ngayon sa aming kapitbahay, ating tiyuin, gitaristang mga awit pa. Saka yung kumpare niya. Bali, mayroon po silang isi-share na awitin para sa lahat. Lalo na po sa mga mangingisda. Ang awitin ito para sa inyo lahat mga ka-channel. Sana pakinggan nyo. Siyempre, bago yan, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po ang notification para lagi po kayong updated sa in-upload ng mga video. Let's go! Pakinggan natin. Ito muna. Kan kami para dagata, ang presyo para tupa, kan mag-abot ang pandemya, ang presyo kan kapos doblado na. Daimi na aram kung ano ang gigibuhon, sarog kay ning presyo ngunya na marahalon. Maski gurano ka mahal sa muyang babakalon, makasira lamang tilabason. Daimin na aram kung ano ang gigibuhon, sa arog kay ning presyo ngunyan na marahalon. Maski gurano ka mahal sa muyang babakalon, makasira lamang kilabason. Kaya ngunyan naisip ko na magbalik sa pagdagat. Maski ako maluya na, pipiriton ko bang magdagat. Daimi na alam kung anong samuyang gigibuhon, sa araw kailing presyo ngunya na marahalon. Maski kurano ka mahal sa muyang babakalon, makasira lamang kilabason. Daimin na aram ang samuyang gigibuhon, sa araw kailing presyo ngunyan na marahalon. Maski kurano ka mahal sa muyang babakalon, makasira lamang kilabason. Makasira lamang kilabason. Makasira lamang kilabason. Ano? Okay na ito?